ating timbalay, nagkuripot. What? Ngayon guys, pupunta tayo magkuha ng sa Ilocano yon, benek. Kung sa Tagalog, bildat. Hindi, benek pa rin. Ay, hindi ko lang alam sa Tagalog kung ano yon. Kay ibinta natin. Anong oras na? Naku, baliktad. Baliktad mo, dapay ah. Ano yan? No. Stress. Media ka ba di? Kaya pen. Huwag tayo ng ano, hirap yun. Ba, may tilapia doon, may tilapia mo. Hindi, may tilapia kasi. Bisan mo. Balan mo, alam mo na hapon na. Kaya doon, hindi man talaga binik yung kunin ko doon, kamote. Binek. Ay, bibinta tayo bukas. Pag makita ko doon madaming kamote doon, kamote yung kukunin ko doon. Kamote, ngal-ngalin mo. Oo. Pag ganon, pag bundak yung usapan, bundak din yung kukunin natin. Dito guys, yung yung magandang dito, ano yun sa Tagalog, yung magliwliw. Yung magliwliw ba na? Magbaniit. Hindi ba yung magbanliit Yung yung ganun Mamingwit. mamingwit. Ganda pala dito, no? Wow, kakaibang ha. Yun yung maganda yung Ano yan? yung parang park lang, pero private ata yan. Okay. Yun guys, Baka daming tilapia dyan. Baka madaming tilapia dyan. dito basta parang guys, maraming tilapia. I can see it kasi yung ko siya siya guys. Koy, agi mo lang di koy. Hindi lang kalsada nila ba, no? Maganda magtira dito, Kanglay. Maganda magtira dito. Maganda kasi yung guys dito, yung very freezing air. Nakarating na tayo dito sa natin, area na pagkukuhanan natin ng benek. Karamihan mo magkuha kayo Dito tayo magdan Pag dyan, dito. Parang hiya. Huwag kang mahiya kasi. Saan ang binas dyan? Kasi yung trabahong ito, marangal. Marangal. Basta hindi ka lang magnakaw. Di bali nang manghingi, hindi ka lang magnakaw. Parang pera Kanglay. Ayan po. No. Lalim ha. Malamig Kanglay. Malabeg? Yung rilo mo. Marilo ko. Rilo? Ako. Hindi. Underwater ah. Underwater to. Ano yan? Kunin mo. Baka magalit yung mayari. What? Hindi ko pa man yun hindi ko pa ginpakada. Magalit yung mayari guys. Mahirap na. May damit kang dala? Wala magtagar-gar ka na mamaya. Magtagal ako ng damit. Galing ng technique mo guys ha. Yung technique ng pagpan guys. Nagkalim mo. Malalim dito. Malalim. Yan. Kaod mo lang yan. Pwede siguro sa mo ba? So ayan o mga guys oh. Ang dami. Ang lalaki pa. Walang kumukuha dito. Hindi sila marunong mag-ulam ng ganito. Sa ngayon kasi guys, yung mga tao na ngayon, parang bihira ka na rin makakita na may kumukuha ng ganito. Bihira na.
Bawang kasi din na ganun. Ito yung narinig ko. Dami. Ito, marami dito. Nung bata pa ako ka-Ingles, yung dito, yung bintahan dito, tag 10 piso kada kwan. Kada isang kalpiks. Tapos yung mga maliliit, iiwan natin yon. Guys, ganito yung pagkuha ng ilulublob mo yung tray. Tapos, ikakaros mo siya. Ayan. Tapos pitak yan. Tapos gaganito mo lang siya guys, oh. Yan. Tapos pipiliin mo yung mga pupwedeng kwan, yung medyo malalaki. Yung ganito laang. Ganito na karami guys, yung kwan namin. Sa maya-maya mag-uwi na tayo kasi hapon na. Hapon na pala. May di ka nang sinilas ng pante? Gusto mong magpaawat? Hindi. Hop! Hop, ya. Tama na, tama na. Okay. So ayan guys, uwi na tayo. Medyo ang oras ngayon yung higit 1 oras, magdadalawang oras na kumuha tayo. Tapos dilat na, hindi na natangagal tulungan na. Hindi na nagtagsin natin ka. Kaya mga nagdaktil di magbagin. Ang laki ng katawan mo, oh. Musan bro? Ginasalitan na. Ay siya. Perde matarilong. Dito. Ay! Sakitan mo. Ay! Ba't nandito ito? Wow! Ilagay mo dyan oh. Sarap yan, sarap. Put the bunnet guys. Put the bunnet in the water. And then you're smashing. What? Smashing. Smashing na. Smashing it. Yan sa bali, tikwa natin yan. Trip na. Reverse. Yeah, reverse ah. O kano to, pag malpas niya to. Okay. Reverse mo ba? Oo. Wala. Sub-sublime. Magaling si Sky. Very good. Ay. Oh, ano eh. Lakan.
Ah, sige na. Sige na, kayo magkon na tayo, oh. Sige na tayo. Lumpia, tanak mo na yan, lamang! Kanan, mag-iipkas. No. Tama ka English, agla ko tayo, tibinak, at itinalam itikal man na eh. Pinapadilat mo yata yan. Naglibot-libot natin karkaruba. Kasi biglaan, kabatit mga tinalam eh. Dati ilibot tayo. Benak, nalakalaga tila kumain. Ay, benak. Apa, benak. Ay, benak. Ay, benak. Ay, benak. Apa, benak. Ito na pa. Masing nga iti sa muna natin. Apo! Nay, mas di bundag pa ita. Kuwan, nalinisan. Bundag bro! Toy! Tara, may padilat ko at yan. At ini ka English, itilakok di may sangkas sa kinsilaan. Kinsay. Sa pang Ricardo, ako tisisulong ta bro. At mami na ni kanang paman lagi. Mag-20 lang na rin. Nih. Aman na. Ikaw? Kamaisatan na eh. Kasi pinagmet ng gaglago ko. Ati ngay masangwanan nga iti kwa ka English. Iti ngay pinagluluto ti malaw. No. Bugal. Ay, bunak! Ay, bunak! Bunak! Manang! Nga, nagkuripot kayo. Kasi iting area ba? Ating area nga talaga matantay na nagkukuripot-kipit toy. Atukin balay. Kuripot ni Manang kaon. What? Basta ating ating balay nagkuripot. Grabe. Ayo! Ay, bunak! Antay! Ay, kumatang kami. Hindi kwata tayo dito kay Lungwan. Kumatang kayon. Tagman na. Kuan online, 15 pesos online. Per takaw. Tagman no. 15 say. Tagman na no. 15 say. Dua man. Pero maging ano pagsidaan ni mama mo. Ay, bawa. Ay, may salanggot kinyo yan. Ada pa man na na? Kaya sanu kwa kahit na din ni mumaliumay po. Thank you naman. Ay. Kunya kami kay English na lakasan sa katungtaw. O pamanik na ado atoy. Ang dagi siya yung man. Oh, di ko. I have no change. Wala kong I have no change. Thank you. Welcome. Titayo, baka na hindi ko mata. Hindi na ang tibin. Ah, bunat! Manang, banik po, manang. Hanpay kayo, uuyot kami dito. Agas ti uyak atoy. Sa bala ti bunik ko, nung mga poyok iday. Atoyin ka, o dati dala na nga kwa atoy. Iti antibiotic. Again. Tag-15 tatay, gis lang ato yan. Ay, naku yan! Siya mag-knockback around. Nataktak to oras ka. What? Ay, ayaw! Manong! Benek manong! Ay, nakawat ang tatang! Ah, benek! Apaw, benek!
kakapsat dagi dyan bro. Kuno aja jis nga tatay kung kunak, ajilas. Kuno promo ato, yung nanalang tatay kasing kulang kumatoy tigkaon. Patawag mo din na. Naday, nagrigat ti mga lang. Kuno aja bukot token aja ko nabasa dagi badbadaw, aw ni gatang ti sabon ko. What? Bunag apaw! Apaw! Gagarti dagi nga gida istorya niya, aw ti tao. No dangay tagtakot ti ngay. Ayaw! Ay! Manang! Manang ati benag! Ano? Promo lang ati tilako kaon. Gis ko mataw, ising ko lang na. Ising ko lang ati nang. Kaya matilas nga customer ka. Basta tilas ka. Padawat ko kumang sayangan na mat. Nang, thank you na nga. Guys, iti naglakwan tayo ba? Dati naglakwan tayo tikwan eh. Ati na. Manong ay tinaglap ka manong. Naka 55 tayo. Shot ka rin. No, kuwag amin guys, no adong ti alam nga talaga ti benag. Talaga nga dakpil mo ti paglakwam. Kasi lakwa, no talaga nga sakto maji sukat na. Ado aja yun, di kuwa nga talaga aja naglakkuman. Ngunti kuwa mat kaso lang maliuman. Madanagan namat bagay dyan makalakaw, so nga yung pagpababa kasama lang tinigosyante kat give and text nga kunada. Ato yung guys, mamput tayo. Nagkuakpay ko nagluto tayo. Isang sangit mati ka anak. Yeah. So aja awanin ato yung pinagkukuha na. Tara atat yung pagalistuman na. Agi pakan. Yan garda ato yung ati nay. Yan nga kuha ato yung nay. Liter yan nga liter nga ay. Ato nay. Ay, nagpapakain. Very good, Hindi pa ka nang tamang amo na. Ako yung DJ may sanga sako junag. Alam mo, tayo pakan nato yung mami na. What? Gusto po. Gusto titer mo. Trabaho na ni Sky. So nga itilangan din iti malutas iti video main. Salamat iti mga patuloy nga suporta ti channel ko. Dakil po nga salamat. Pinaadyo lang. Thank you very much.